Good morning, my dear friends, and welcome to the Philippines. At dahil mahal ko kayo at mahal natin ang ating bansang Pilipinas, isa na naman pong paalala tungkol sa ating mga taxes and forms ng ating mahal na BIR para po madagdagan ating mga tulay at mga lanes ng ating mga kalsada. Okay, ngayon ang tanong, sino ba ang dapat mag-file ng 1601EQ quarterly remittance return or withholding tax expanded? Siyempre, kung ikaw ay business or individual na naka-apply sa BIR, kayo po yun. Okay, ayun po, shall be filed in triplicate by every withholding agent payer who is either an individual or non-individual required to deduct in withhold tax or income payment to expanded blah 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 according to Google. So, ganito po yun. Para mas maintindihan natin. So, kung kayo po yung business na naka-apply sa BIR, kasi kung hindi naman, do not worry. Kasi hindi mo na kailangan mag-file or magbayad. Pero kung hindi pa kayo nakapag-file, nako, mag-iingat kayo. Kasi ngayong buwan po ay nag-iikot ang mga BIR para i-check yung mga naka-apply na business at hindi. At alam nyo ba ang penalty? Nako, mahal. Isa-isang form lamang po ay 1,000 na at 25% po yung surcharge. Ewan ko kung magkano ang penalty ng mga late na nag-apply sa BIR. Pero tayo magpatuloy, ano nga ba ang 1601EQ and sino ba ang dapat mag-file ng form na ito? Ayan. So, let us remember, note po ha, every quarter po ang 1601EQ. And every time na mag-file po tayo ng 1601EQ, kasabay po nito ang QAP or Quarterly Alpha List of Payees. Ayan, so talakayin po muna natin ang 1601EQ para hindi nyo makalimutan kasi next month na po ang date of filing ng first quarter ng 1601EQ. Ayan, first quarter is March and ang date of filing po ay April 1 to 30 para maiwasan po natin ang penalty kasi mahal ko kayo kaya ako po ay nagpaalala sa video na ito. Alam nyo, mahirap ma-penalty kasi 25% po ang surcharge. Sa isang form lamang po ay 1,000 pesos na po agad ang babayaran nyo pag lumagpas po kayo sa due date. So, bago po tayo ma-due date sa ating mga BIR taxes and forms, ayan, alamin natin kung ano ang 1601EQ na to. Ang daming QQQ sa BIR, sa totoo lang. Ayan po. And another thing po na dapat nating tandaan, ang withholding tax expanded ay hindi lamang po quarterly na dapat i-file. Monthly din po ito, ayan. Kaya lang magkaiba po yung form. Every quarter po, it's 1601EQ ang dapat nating gamitin. Pero monthly po is 0619E. Ayan, tandaan po natin yan ha. 0619E monthly and then quarterly po is 1601EQ. At tungkol naman po sa Alpha List or QAAP, a brief explanation lamang po kasi maraming mas malalim at malawak na usapin po ang QAAP or Alpha List. Alpha List is filed by every withholding agent, payer who is either individual, is a trust, partnership, corporation, government agency, and local government unit. So ito pong Alpha List na ito is to be filed quarterly and annually. Marami actually ang hindi nakakaalam ng QAAP or Alpha List. Kaya marami po akong nakakasabay actually sa BIR na nagka-penalty kasi nga hindi po alam ang tungkol sa Alpha List na ito. So kung isa po kayo doon, mas maganda mas mainam na pumunta po kayo sa inyong BIR office to para magpa-assess at para magpa-assist. Kasi kung aabutin pa yan ng isang taon, baka lumaki ng lumaki yung penalty po ninyo. Ayan, next po, computation of tax. Ayan po nakasulat dyan, computation of tax. Tax withheld amount dyan sa baba. So, ibig sabihin, hindi mo lang po siya basta i-file ang 1601Q. Ibig sabihin, meron po tayong babayaran dyan. So, magkano ba ang monthly tax withheld mo? Yun po ang i-multiply mo sa 5%. So, for example, para mas maintindihan po natin, for example, meron po akong restaurant at ang business place ko po ay nirerentahan ko monthly ng 15,000 and then multiply by 5%, ayan po, 750. So, yun po yung babayaran ko monthly. For example lang po yan, ha? Ayan. So, i-compute nyo po yan by 5%. At sa QAP naman po ay
online po siya na dapat i-file. Kung meron po kayo sariling internet at laptop, i-file niyo po yon sa inyong mga bahay kung wala naman po sa computer shop. Pero kung mas marami pa po kayong katanungan sa QAAP, mas maganda sa BIR office kasi bukod po sa libreng kape, libre din po ang internet nila doon. Ang paggamit ng computer ay libre, ang pagpapaprint po ay libre. O kasi pagkatapos mo yung file yan online, meron po kayong marireceive sa iyong email na validation. So kailangan mo mong ipaprint yun kasi yun po yung proof. Yun po yung kumbaga i-proof na ikaw po ay nag-file ng QAAP or alpha list mo quarterly. Ayan po. Okay, yan lamang po my dear friends ang ating paalala, friendly reminders and guide for beginners about 1601 EQ quarterly remittance return for withholding tax expanded and quarterly alpha list of pay. So, kung nakukulangan po kayo sa aking explanation about QAAP, mas maganda, huwag na kayong mag-research sa Google. Mas maganda pumunta po kayo sa malapit na office ng BIR or sa mismong office ng BIR sa iyong lugar para po magpa-assess.